Sa ngayon, balikan muna natin sila Janina sa Nara Studios. Gusto ko kasing ma-experience ang tunog ng isang proyekto kapag kumpleto ng nakalatag ang sound design nito. Then, this one po, ito po yung Foley. So, medyo marami. My gosh, hindi ko na-realize ganyang karami. Parang, ito... Nasa 100 plus tracks. Oh my gosh. Oo. So, ganun po siya ka-detail for sound. Hindi lang po siya music dialogue lang po. Correct. Unahin natin ang isang eksena mula sa 2024 Metro Manila Film Festival Best Picture na Green Bones. Ganito ang tunog niya nang lumabas sa sinehan. Bakit ka bumalik dito? Sir, Dala ka galing labas? Sir, sir, mga damit ko lang yan, sir. Mga damit. Ano dala mo? Damit. Ito. Anong laman ito? Buksan mo. Lagayan ng pagkain ng pusa, sir. Kontrabando. Pero pansinin niyo kung anong mangyayari kung tatanggalin ang Foley sa eksena. Bakit ka bumalik dito? Sir, So, dito sa eksenang ito, yung music intense din eh. Nakakadala rin. Tapos, syempre, yung acting nila, yung dialogue, may effect yun at it's a well-acted scene. Pero, pag tinanggal natin yung sound effects, para nagiging flat na siya eh, no? Yes po. So, parang nagiging bland yung buong scene. Mm-hmm. So, parang nagluluto ka lang, walang condiments. Oo. So, Matabang. Yes. So, kailangan po siyang i-match talaga sa sound design. Kung gusto nyo pa ng sample ng kapangyarihan ng Foley, heto naman ang trailer ng upcoming film na Gabi ng Lagim. Baliktarin natin. Tanggalin natin ang music at dialogue at pakinggan lang ang Foley at sound effects. Nakakakilabot pa rin, di ba? So, medyo mas complicated ng konti po yung sa mga horror thriller. Kasi kailangan po namin siyang bigyan din ng konting jump scare. Ano yung mga ginagamit nyo sa ganitong genre ng film na hindi nyo usually gagamitin sa ibang klase ng pelikula? Usually po, for yung mga vomiting, mga gore effect po, ginagamit namin siya. Then yung mga creaking sound, Right. yung mga floor creakings. Oo, sa sound pa lang matakot ka na. Yes po. Pero sa huli,
Ang lahat ng elemento ng sound, music, dialogue at sound effects kasama na ang Foley, kailangang magsama-sama para maikwento ang isang istorya. Panoorin at pakinggan uli natin ang isa sa paborito kong moment sa anumang pelikula. Ang makabagbag damdaming pagtatapos ng Jose Rizal. Sa larangan ng sound, anong nasa likod ng pambihirang eksenang ito? Hahayaan ko ng si Mike ang magpaliwanag. So yung mga footstep doon, sobrang mabigat. Ito na yung yung execution. Kailangan talaga tumahimik na. Formar! Wala nang pag-asa. Carguen! Apunten! Consumatum est! Fuego! Hangin na lang. At saka yung bumagsak siya, wala na. Patay na. Ang eksenang ito, nakaukit na sa alaala ng mga manonood. Tiro de gracia. Ganyan magkwento, gamit ang sound. ¡Muerte a los traidores! ¡Viva España! I even mixed this piece on the same room, no? Way back, no? On this very same room. No? So, empleyado pa lang ako noon. So, eto yun. Kaya sobrang memorable sa akin. Voy donde no hay esclavos, verdugos ni opresores, donde la fe no mata, donde el que reina es Dios. Kasi parte ng pagkikwento, yung naririnig mo. Di ba? Sa loob ng 3 araw ay kanilang lulusubin ang 8 bayan. So dapat hindi makalimutan ang bawat yapak, ang bawat binitawang bagay sa lamesa o kung saan man, ang bawat galaw, ang bawat kaluskos, dapat nandoon pa rin siya. A formar! Carguen! Apunten! Maraming salamat sa panonood ng Eyewitness, mga kapuso. Anong masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Public Affairs.